Hello guys, magandang araw sa inyo. For today's video guys, meron tayong uh, template design para sa ating uh, Gobble Box Mini. Ayan, so binigay lang sa atin to ng ating ka-group dito sa kabilang group. Ayan, kay Ma'am Elise TC. Ayan, maraming salamat sa nagbigay. At uh, pwede natin gamitin kasi uh, binigay naman niya ng libre, kaya bibigay natin ng libre. So gagawa lang ko lang siya ng uh, video tutorial. Ayan, so dito meron tayong... Uh, limang design na pwedeng magamit. At pwede nyo ring i-edit. edit nyo na lang. Uh, pwede kayo gumawa ng sarili nyong uh, design gamit yung template. So, dito pwede nyo siyang uh, i-edit. Ayan. Ayan o. Oh. Basta na-highlight siya, na-edit yan. Ayan o. Oh. Diba? Ayan. Kaya na ba magara diyan Mag-design or uh, re-edit nyo na lang para meron kayong magamit kumbaga parang ano lang to eh uh, sample ayan so marami to guys lima Madami na yan dagdagan nyo na lang ayan so papakita ipapakita natin kung paano siya i-print sa ating uh, photo paper sa photo paper naman kayo na bahala diyan kung gaano kalaki pero dito sa size na to uh, kailangan yan uh, buong A4 mo siya i ang pagkakaiba lang ng kung anong klaseng papel na gagamitin mo. Depende sa printer. Okay? So, ang printer kasi, kailangan dyan, ah uh, mababa lang, tulad doon, L3210, ang kailangan dyan, nasa 180 GSM lang. Kasi pag nilagyan mo ng mas makapal yan, masisira yung feeder niyan. So, 180 lang sa L3210. Kasi alam ko, marami nagamit ng L3210. Yung merong uh, pang-Xerox, di ba? Pang-scan. Meron din ako niyan eh. So, subok ko na yan. So, kabibili ka lang noon uh, last year nung uh, printer. Uh, nasalangan ko siya ng uh, 240 GSM kasi nagprint ako ng calling card. Ayun, nasira yung feeder. Kailangan, nasa 180 lang talaga para safe ang iyong printer. Kung meron ka naman mas malaki laking printer, pwede naman. Pero meron mga photo paper na makapal ah uh, mataas yung GSM niya pero manipis lang din naman. So depende, di ba? Sa so, depende sa materyales na gagamitin niyo. So mag-test print muna kayo. Mas maganda rin kayo mas, mas makapal konti dahil, dahil dito sa gobble box. Kailangan dyan medyo makapal din yung papel na gagamitin mo para matibay. At kung nag-uumpisa ka pa lang guys at hindi ka pa marunong sa Photoshop, sa MS Word pwede ka mag-print. Ayan, ilatag mo lang yung design natin. So, unang gagawin mo lang dyan, puto mo sa layout. I-check mo yung size. Kailangan naka-A4 yan kasi yung photo paper na gagamitin mo ay A4 size din. So, depende. Ha, tignan mo muna yung photo paper mo kung anong size. Saka mo i-set dito. Ayan, set mo lang yan. Uh, A4 size. So, kailangan malaki. Para katamtaman din yung laki ng gobble uh, box mo. Pag maliit yan, maliit din yung magawa mo para yung uh, box ng pretzel. <laughs> So dito sa ating uh, gobble box kailangan buong A4 size ang ipiprint. So dito yung ito yung sample natin, no. So buo siya. Basta makikita yung uh, printable size, uh, printable uh, side niya. Ayan. O so, kailangan malaki din. Okay? Buo 'yan. A4 size 'yan para pag uh, na-print mo na at pag kinat mo, susundan mo lang may yung ano niyan, yung gilid. Ayan. no. Susundan mo lang yung gilid, doon mo siya ikakatapos lalagyan mo na lang siya ng double-sided tape. Kung ano yung ilalagay mo, pandikit. Yan. So, bahala ka rin dyan. experiment mo na lang, guys. Okay? So, print mo lang siya ng uh, high. Ayan no? paper type. Uh, photo paper. Set mo siya ang photo paper. Yung quality niya, high. Ayan. So, depende kung uh, yung photo paper mo, kahit naka-standard ay maganda. So, mag-print ka muna para malaman mo yung result. Okay? So, good luck. Tignan nyo na lang guys sa comment section kasi andyan naman yung link nyan, pati yung materialis na pwede mong gamitin.